Ano? Dali. Ano sasabihin ta? Ano sasabihin ta? Hi guys! Welcome to our vlog! Yeah. Kinakabahan ka na? Hindi talaga! Na-excite? Sige. Sabi kita, mag-hi kita. Sige. Ako na muna ba-hi? Hi guys! Hello sa inyong lahat. Hi. Kasama ko po ang aking jowa. Ang jowa, ang lola niya yung jowa. Welcome sa aming vlog! Yay! Excited. Excited na ako. 1, 2, 3, 4. Ilang minutes na to? So ngayon, ano ba? Kami dito. Kahit ano? Ayan. Madalan po kami ng mga video compilations ng mga Sexy guys. sexy guys and girls. Dibdiban lang ba syempre, dibdiban lang ba talaga? Oh. Siyempre, Yung title daw, booty work. Booty work, mapapatwork ka talaga. TikTok compilation. Number 2. compilation sexy guys, TikTok boys. Okay. Tapos Dibdiban dibdibang labanan dito Dito sa sa TikTok. Oh my God. Viral video. Saka, Saka, The Hunt Baby Boy. Oh my God. Dali, Ano ba? gigibon na nga ni? Wala, ano lang. I-judge me da itong judge na I-scoranta kung talagang hunk man talaga or maganda. Naku, Diyos ko, dibdiba na naman ito. Dali. Ano yung ano ta? Anong ngulan ta? Yung lalaki or yung babae? Dali na! Wala paborboreho sa iyo. Oh, which one? Dali no. Joke. Edi na muna. Sige, okay na. Ikat mo na Ay, siguro 1, tonight. 2, 3, 4. Sige, we have 4 videos. Ha? Ano yan? Sige na. Go. Sige na, Barbs. Maano kami, Barbs, magdalan ka dali. May madalan kaming challenge. Yes. Okay. Tuhod lang pala. Ang bata niyo po. From score 1 to 10? 1 to 5 lang. 1 to 5. Ako ko lang buwan. Ang bata niyo pa para mag-ano. Okay. Naawa ako. Ano, 1 being the lowest and 5 is the highest. Oo. Syempre. 0. Chart. Gawin. ba to? Wow, di ka na marunong mag-ano. Uy, totoo magbailiyo. Sige, I'll give her 2 for her effort. Ano na, next. Sandra. Si Sandra. Ay, wow. Anong wow dyan? Wow, ang ganda ng mukha niya. Sana all maganda. Oo, ang saya. Madali lang, anong score mo? Ika na muna. Bakit ganun ang score mo? Wala pa akong ini-score, no? Kaya, tanong yun. Ano? Ano ba, nagtagot ka na ng score mo. At Tapos bakit? Okay. Okay, I'll give her 3, I guess, or 4. O sige, 3 na lang. Sige. Bitin pa ako parang nabibitin. Bitin ako. Ako 5. Kasi magayon, maganda tapos- yung mukha. Maganda baga, twerk. Wow, 5. Okay. Anong score mo naman? Ako 2 ulit. Ngayon. Masyadong loose ulit yung damit niya. Wala sa damit yun, nasa movement siguro. Kaya hindi yun, nakikita yung, dahil nahihiling si movement dahil. 3 naman ako doon. Wow. Sige, dito naman tayo sa boys. Mas wholesome ang ko. Okay, dito tayo sa boys. Okay. Matutuwa ka dito for sure. Okay. Alaya. Oh, girl, mas mauuma ka pa. Hindi ako magsasalita. First off, the watch. Ano man yun? Ano yun? Ano yung dinownload mo? Hindi ko alam. Sabi Aray, sexy guys ta. okay. Oh, gwapo man. Sexy guys. Part na yun at kang sexiness, yung... Okay. Ayaw sa bagay. Kaya nga. Oh. Hulusan para yung pag-judge natin. Ilan yung score mo? Namumula! Hindi! Ano? Ano lang to? 3 lang? Pero anong mga Three? pakit lang eh. Wala Tapos big nga. muscle. Zero nga yan eh. Oh, 0. Sige. 0.5. 3 na lang sa, ano niya. 0.5 lang sa akin yun. 0.5? Oo. Wala mo siya ginawa. Ah, sige. Tulong naman pa ganyan. Meron na po.
Char. What the? Labi. Ay. 3 ako dahil nag-effort. May bulaklak. Sa kamay, ano? Tsaka may abs. May abs! Tulang to sa... What? Gwapo baga. Hindi ko alam ang nangyari. Ano? Sige. Masyadong ganap. Sige. Fine, but her breath is like. She says she wanna Ba't kasi dance. nasa Ano ganyan? nangyari doon? Tinder. I don't. I'm iced out. Sa link. Vincent. Okay, gets ko na. Her name is Jenny. Ooh, bitch don't have no panties. Ooh, I'm Steph Curry. When I hit the 3, I hit the. 1 lang ako. 4? Nag-effort siya eh. Iba-ibang ano eh. For, for faces. Pang Tinder niya na Tinder, LinkedIn, IG, and Facebook. Okay. Yes, nag-effort man So, ibig sabihin, for marami- 1 point each. marami siyang social media accounts. Okay. Kailangan naman yan na wallpaper mo. Ano yun? Ang modeling, gano'n, wala. 4. Wait, nag-ano yun Ang ko, macho for- ni Kuya, tsaka yung I like the barabas. Yung simplicity lang, simplicity sa akin, nag-stand out. Oh, talaga. Tulang yun sa akin. Ay! Ay! Hombre. Testa rudo. Hindi ko maka, siguro 3.6. Bakit? 3.6 kasi ang ganda ng tattoo niya dito. Akala ko dahil sa may pasuso siya. Tapos may pautong, yung 0.6. Yung 0.6. pautong. Tig-tulo, tig point 3. Tika 0.3 yung... Wow! at least ako may may bakit. explanation. Okay, I'll give him in the middle, 3 Three. din. Okay. Wala masyadong explanation for that. Ay, ang haba nito. Ang haba pala nito, 9 minutes. Sige pa. Change ng icon? Hindi ko alam. Oo, yata. Nagdub lang siya. Wala. 0.1 lang. Bitin day. 0.1. Ay, 1 man lang sa... gusto ulit. Ada, ibitin niya yung kinibo niya. Pero Sige po. ang pangit kasi yung kilay niya. At so may dahilan. Hindi din siya ganun ka, Ay! Kindat. Kami na kindat. Di ako Kindatan mo daw. Di ako marunong magkindat. Di ako marunong magkindat. Wala. 0 lang. Kindat, wala. Ikaw. Wala sa'yo? Hmm. Tatawan kong 1 point si sarong lalaki naman. Ay wow! Seaside doon! 1 point lang! Ano ba? Sino doon? Itong nakatukaw. Ay, naka rin? Okay. Yung pala mga type mo Hindi masyado. Naka-red din Carry ako. lang yan. Ay, ano? Kaya siguro. Ba't nagkaganyan? He looks creepy. Ay, Ay, punta na nangyari. Walang tugtog yun. wala na siguro. Na? Ay, 4. Ang kinis nung niya. ng boxers niya. Yung boxers niya, ang linis pala niya. Ano? Ika, dali. Dali. Actually, di ko alam kung anong tiga ano tali. Tig-iskuranta. Pero, sige. Ano na. Bakit ka naman?
Hindi. Ano? Sa totoo lang talaga mga babae, di ba mahilig sa abs? Oh, hindi ako Ang gusto nila, ab lang. Hindi Saro ko lang. nga- Nakaka-stress pag kanakol. Saro. Hindi ka mga tinignan yung Hindi ko nga napansin. Oh, sige, Shorts ano mo na nga lang. napansin. Pwede ka-explain ka, hindi mo gusto. Di-deny mo. Sige, 4 na lang din. Bakit? Bakit nga? Ha? Oh, bakit? Ang fit Okay. ang katawan niya. Napunit mo yung shorts mo. Grabe ka! Oh! Tingnan mo. Punit talaga. O, di anong score mo? Dahil punit. Ba't kasi doon nagtitingin sa ano? Oy! Nakita ko. Tarang hiling ka doon sa... Ha? Pabakat. Tapos Oy! may paano na ako? Ay! Hindi ko nga nahalata. Kasi si ano yan, si shorts yan. Very fit baga, tapos black pa. Eh may spot na naino akong white. White. Eh di, ano ko. Ako, anahiling ko dong... Ano, sa talad niya, si Pagkagan. siguro mga 2.1 lang ako. Dahil ano siya, pandak siya. Pandak siya? Or pangit yung angle ng pag-shots niya ng Siguro. video. Mukha siyang pandak. Okay. 3 naman yun akin. Ay! Five. Kasi ano siya, very nature. Plantito May siya. mystery if Plantito siya. Plantito. Plantito. Shoutout sa Oh. mga plantita. Dahil plantito siya. Sexing plantito. Mm. Tapos, Five. tapos bulawan magaming buhok niya. Same sa mo. Ay ka. Sorry. 4 lang gusto ko. Bakit? Ba't may kulang? Hindi ko alam nabibitin kaya ako. Okay. I-slow mo ko. No. They give me the key. I be like, send me the Addy. Hop out the push with a baddie. Got a nice face and a fatty. Do what I say like I'm daddy. Ano naman yun? Hindi ko bet. No. One lang. 1. Toast to the ones that we lost on the way, cause the drinks bring back all the memories. And the May memories. feeling siya ba do? Finokus naman sa sarong lalaki. Sa mga... Yun yung sinasabi niya. Ay, I don't get it actually, pero parang... ano ba? tinuro niya na yun ang sexy. Okay. Oo, yun ang sexy. Yun ang model. So, 4. 4 to, fit kaya si kuya. Yung, Yung una. ano, Oo. parang siya nga yun. 4. Parang siya Hindi. nga. Iba, magkaiba. Ay! Ay, tayo kuya. May baby. May baby, oh. Aba, ang galing ng acrobatics. 5, maganda yung pantalon niya. 5 sa pantalon? Mm-mm. At least nakapantalon. Mm. Sige. 5 for the Push. pabaligtad. Acrobatics. Ay! Parang bakla. Yeah. Bakit? Same pose. Ay! Ang mata niya, may madami May filter. 0 kasi hindi siya marunong mag-belt. Mag ano? Mag-belt. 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 Belt. Parang sa mga belt ng katawan. 0. Okay, good. When I'm on top, then you go gave me just a little bit of love. 3. 5. Wow, bakit? Hindi ako. Bakit? Ha? Hindi ko alam. He looks hot. Come
Nagbulos siya eh. Ganun marunong At least nataw siya magbulos. Yun o, bakuman kayo talagang puro hubad ang Tao lang magbulos. ano eh. Pero hindi ka man bulos eh. Very good ka dyan. Hindi talaga, Wala akong promise. Diba, ginawa. sa mga arugming, mga malilinis ang... All these thighs. Okay. Double hand up on a Monday afternoon. Hello legs. The sun is still shining. Ooh. Party like a rock star. Pero nag-iba. Like a mega star. Like an all-star. Uy, may pabaka. Porn star. Hindi ko Payat. nakita. Hindi ko nakita yung pabakat. Alin bang i-judge doon? Shorts daw, kinompare nung sa gym. Bakit daw yung isa sa gym ang iksitas yung mga... Yung mga maluwag. Sa beach. Malakambot na eh. Saka malaking legs. Eh, itong Oo, mga 5. mga 5 ako. for the Kasi- shorts. Ang Galing. ganda rin yung shorts. Oh, bakit? Ikaw. Ikaw, ilan? Iya, yung 5 for the shorts. Sige. Teka lang, bakit parang di mo alam ang gagawin? Yung mga, ano ginagawa? Ngayon, tingnan mo ang Ay, position. Okay. Pero di ko to bet. Ako bet ko to, 4. 4. Kasi, One lang, one. Wala siyang, Kasi hindi niya na- alam ang ginagawa niya. kasi ano siya, nakayate siya. Yaman, di ba? Mm. Sun or beach. Okay. I look really skinny and so I wear clothes that actually fit me. Check. Ay, ang cute ito, kuya. Well, simple lang. Ay, 5 agad. 5. 5 talaga. Nabigla ako. Ako din. Akala ko. Tapos may ano, sige Ang ganda tayo. ng... 5 ka rin? Gaya-gaya? May karog. Wala, joke lang. Ano ka rin? Karugtong. May Ang count. naughty, no? Sure. Ah. Next. Ay, May padila. 5 agad yan. 5 yan. Kasi, hindi ka lang maghubad. Oh, 5 agad. Ang cute. 5. Sige, I'll agree. Ako honest Ah. ang symbol ko. Dati honest. Dapat Sige, honest, 3. diba? 3. Bakit 3 lang? Nasa pool. Gaya. Hindi, 5 pero sa isip-isip mo, No, 5. no. 3 lang. Sige. Gusto na ako nito. Ano yan? Ano yan? Girl with all that. Ay! Oh, ano yun? Hinahalikan niya yung ano. Hindi man. Parang hinahalikan niya. Nakatago ano siya doon sa... Pinivideo siya. Magtatago siya. Tago siya. Pero, chubby. No comment. Cute and chubby. Oh. Oh. Diyan na. Wala. Di ko, Dito di ko tayo na-gets. Escaranta. Oo. Dito na tayo sa ano. Okay, go. Kay Kuya. Naka-Nike na shorts. What you doing without that ass? Let me touch you. Let me. 5. 5. May mga pa-movements na ano. 5 ako. Bakit? Ika. Sensual movements. Paano kaya? 5. 5 ako. 5. 5 ako. Dahil dalawa yung necklace niya. Wow! Nakita mo yun? Oo, kahit i-repeat mo. Oh my God. Ako kasi yun ang tinitingnan ko. Ika, ilan? Hmm? Ilan? Dali na! Ilan yung score mo? Ilan yung score mo? 4. What for? Ba akong dahil nahiling? Kasi, naman ka kasi nagiiling sa ano? Sa ano? Doon sa abs. Oh, hindi ah. Sa abs. Kita. Ay, gagyak ang bag. Ay, Tito Kuya. Ano pa?
Ang tatangan nyo maglagay ng music, no? 2 lang, 2. 2 lang siya. Hindi siya marunong sumayaw. Awkward. Wow. Okay. Pero cute naman siya. Ilang score mo? 3. Cute lang eh. 3 pag may ganun. 4 pag may talent. Pag 5 pag perfect. Bet na bet, I can. 2 pag wala niya. Ay! Oh, Muslim payat yun. Payat yun. Payat. Ano? 4.3. Yun, don't like it. 4.3. 2. 2? Oo. Ba? Hubin pa to. Crazy makakawa. Eh, ang ganda ng cellphone niya eh. Yung jacket yata. Tsaka jacket. Yung sa cellphone. Gara ka. Payat na yung katawan niya. Katawan ka kasi Akili. Ano ba kasing tinitingnan natin dito, ha? Di ba nga sexiness? Di katawan. Oo, Next na tayo, next. Ay, wow. Transition. Ang ganda ng tattoo na mo. Mami yung tattoo. Ang goto niya. Oo. Ano? 5. Ako din. Oo, ganda kaya yung tattoo niya. Ang goto niya din. Ang sexy niya pa rin. Ang dami ko na sinasabi. Ba't nagkaganon? Parang there's something wrong sa speaker. Ano? Ako 5 kasi marunong siya magpalaman. Palaman yung ate. Palaman. Tapos, tinapon niya yung cheese. Kasi yun kasi Matrip siya dun sa Binivideo. nag-video. Pero, Sabi niyo gawin. No. No. Ay, parang kilala ko siya. Parang sikat siya. Ano ang big? No. Ano yun? Yeah. 10? Alin daw? oh my God! Ano ta? Hindi ko gets. How big? Oo. The inches. Ay, na yung sinabi inches. Big nga. Big ang alin! Kaya nga, yung nga From tinatanong, 6. yung nga tinatanong ko din. Ano ang big doon? Big job daw sabi niya yung sa taga-pastol ng dog. Okay. Flashlight. Ano? Hindi kita makataranda. 3. 3? Ika. 4. 5 sa'yo. Madali. I-search ko nga. Isa ako ng virus. Ay? Ariana Grande? Ay, iba na yan ah. 0 ako tuman. Ang baday. Di mo malanda ka rin. Hindi ito maganda. Walang nangyari. Oo nga. Ika. Ay, bakit may 0 talaga pala? Tayo? Ha? O di 1. 1? Kasi, pagbigyan mo. 1 din ito. ako? 1 ka? O, pag 1 ako, 0 ka 1 na. Oh, Hindi ko man yan. ito Oh my tayo. gosh. Dito tayo kay kuya. To grow when I lose control. Ang cute ng pat niya, no? Dahil, ang galing niya Skate. So, 4. Pero ina-emphasize niya yung pat niya. Ito. Bakit mo? Siyempre. Iyan talaga number 1 kung makikita, puwet. Allah. 4. 4. Sige, ito. Ay, 5 agad to. OMG. Ano tinuturo mo dyan? Yung sa gitna. Okay, so I think I figured something. Late pag may delay ang Parang, music. delay ang Kung nag-ano ka kayo, gusto ko yung yung short 5. 5 talaga. Basta 5. The way to go viral Four on TikTok lang. is to stand there and do absolutely nothing. Don't even put hashtags on. Not even a caption. Nothing. Nagubad ka na lang sana. Ba't meron pa niyan? Ibig sabihin,
maliit pa yung chest niya, ay itong bicep niya. Okay. 2. 4. Oh? Mahal. Anong nangyari? Ano nangyari? Or baka pangit yung yung video Oo yung... nga pangit yung na-download natin. Pero malapit na. Tapusin pa ba? 1 lang ako dun. Wala kang score dun. Ano? Yan score mo duman. 5. Okay, 5. Di ano ako, 4. Bakit 4? May bawas ng isa. Walang brand yung jacket niya. Okay. Garo si Kevin maghiro. Magbaili. Si Kevin. Ano lang yan? 2 lang. Hindi ba marunong magbaili? 1. Okay. Inot ang sounds. Made me feel like I would never try again, but when I saw you, I felt something. What yun? Sa music. Ako din. Iba na lang. Oo, tama na. Ang dami na eh. Ano yun? Try natin tingnan. Ito. Siyempre, 5 na yan lahat. Sa'yo. Gabi ka man do. Natawag ka ni Kahaloy niya. Ang ganda ni ate. Ang dami nila. 5. Ang dami nila. Manood na lang tayo. Wala na scorean to? Manood lang tayo. Bonus to, bonus. Ay, ang ganda ng ano niya. Ang ganda yung touch niya. Sa comment. Bonus round nga to. Sana all may filter. Parang bakla. Gawa ng buhok niya. Oo, di mo. Baka na pa extension. Got the chick I call her Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking, plus she good at charming Cobra. Babalik ka? Kasi mahal mo pa ako? Mahal mo pala ako eh. Ba't ka umalis? Uy. Bleach. Ay, no, green lang. Ay! Isa lang siya, di ba? Tama na nga. Sige, parabas lang. Ayoko na, gusto ko na ito. Bonus ko rin ba yan? Bonus natin to lahat. Ay, si ano? Tony. Gwapo. Gwapo.
Ay, mga artista pala to. Hindi ko man i-crush. Sino nga to? Marco? Gumabaw? Na? Marco gumabaw dito Hindi ko talaga. alam. Marco yan. Ay! Pautong. Artista ba to? Jay Gonzaga. Iyo nga parang artista to. Sino sa inyo? Ang kabal ng dila niya. May ginto. Nakita ko yun. Wala. Cute mo na. Ay, bakla ako. Cute tune. Wow, ang lambot ng katawan. Cute tune. Dance. Lupit. Dance. Dancer yun. Hindi mo masyado. Ang sum! Pagbibigyan kang kumain ng masarap, kailan mo ako titikman? Syrup yan? Hindi ka mukhang masarap, Hindi babe. yan masyarap. Pwede yan. Pwede na, sabi ko. Ay! Cigarette, oh! Idol ko daw ni sa TikTok. Pina-follow ko to sa TikTok. Bakit? Ano ni, Navy ata to. Or basta soldier to sa US. Tapos TikTok siya. Ah! Wow! Grabe siya. Gugutom na ako? Ako din. Nakakagutom. Ang ganda ng ano nila. Ilaw sa ceiling. Ay! Ay! Si ano! Sa BL series. May abs pala to. Sa BL series yan. Oh. Kagwapo, oh my god. Wala, Si Tugtog. sumasayaw siya. Ay! Wow, yung mga gusto ko. Yung mga type kong balabas saka hair talaga. Ganyan. Kasi di ba bagay sa akin kasi nasa ko. Cute on. Ikaw ah. Ay! Pinoy. Pinoy mo. Pinoy. Sayawin mo nga, babe. Madrop ko ta, madadrop na. Ah! Nanday na. Nagsakto. Ang lakas mo kasi. Ah, random mo ganda. Pati hindi mo nakikita mo pa. Pala lang dyan yung nakapokus. Hot or not. Ah, hot or not. Looking like an angel, but you're savage. O bakit man sabihin niya? When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. You're savage love. Iba, ay! Ganda ng cross. Maklaon. Gwapo ko ta. Ah, Pinoy. Ayan na naman si may ano. Ah, iyo.
pangit. Pangit kuya. Hindi masarap kuya. ay, gusto ko yan. Kilay gusto ko din. Kaya mga kilay na gusto ko. Ayusin mo lang. Ganyan nga. Pangit ka na. Goto. Wow! Shit! Oh, mas dawal ka bang reaction sa isa pag nangagwapo ka. Tago. Ano nangyari sa'yo, kuya? Tama. Takipan mo talaga yung mukha mo kaya. Yay! We're done! Tapos na. Paalam na tayo. Oh, stress ako talaga. Gutom na po kami. Nagutom po kami. Oh my God, nakakagutom pala ng mga araw. Joke. Literally, we're hungry. Oh. Bye.